Hello po, dito overtime me. Overtime kami. Yung sak iti boss. Iti kadwak. Alam brother. Pandara mo na. Kasi apo ti obrame. Ti baro nga pag obraak. Nakam ti Di ko ti apo kat sinulid. Titi, ana, nakabebek ka, kuti-kuti ka lang. Puro kitam. Tartaret ti bayad mo. Ano nga sa'yo? Ano sa'yo? Tartaret ti bayad mo ka, pagkatara mo. May kan. Tartaret ti bayad mo ka. Gusto apaw. Titi, trabaho may, rulyo. Oh. Sinulay. Rewinding nga po ka dito, rewinding. Dati ba kita apo. Pangato tayo sinulid na. Ito. Kasi mo, pasbasang. Pero kitam, malugi acting ka. Dito yung breros ko apo. Agar harvest. Sirat buban na. Ang pinong-pinong kuwan na. Agipakat apo, tulumap no, alain lan. Ano, bram no ka bro. Lumaipakat mo, tuto ka. Hindi kami, nagtutuko ka lang no ka na. Oh, nay. Ano nyo mo? Ngay. Kita na tao. Oh. Sikit na kalunay. Di apo te, makita tayo ato, adoptin eh. Nakatado apo, dito pakturya ti Korea. Kamaya, dito ubram, paspasam. Malugi aking ka. Trabaho na di maglangal. Dito yung abot finished product. Finished product naman. Dito yung apo. Na-inkpiece, polyester, pang design. I-export da mapan, di kita mapan Pilipinas kada na dumaduma nga anati lubog. Dapat to ina eh. Jarang kita. Mag-adopto yung makina namin ni Apo. Ama, gusto kang. Chun na eh. Pas-pas na roket na. Kaphabulak ti. Graap. Oras. Nakano mo na pas-pas ka, dadak ti sweldo. Sila graap. Sila graap. Oo, okay. Nagbanday. Bati ko no. Ilaya sinig mo tapak siya. Ama. Malamat per oras mo to. $50. Come on, $50. Dapat pre na may sa karton nga. May sa karton nga kaplutas. Yeah. Apa ti traw? Kawana? No. Mas lagi grab nga ro dito ti brana na eh. Tulo di kitin marugitan. Wala kamot yan na. Dapat pagpagalaman na. Pagbali ng menu ka nga black. Kulay na. Ay mo gayam ata makulayang ti gayam. Pagbali ng mga black. Apa finished product dito? Wano ulit ito. Manok kulay na tol. Ado, ang gana ka dito. Kulay na. 200 na store mo kulay. Hindi na pag nagdiplada ka ro. Hindi po ito. Pagkalkulayan.
Kaya mo sa mga natin finish dito yan. Oo, nirewind mo lang. Rewinding lang tapos i-jacket final dun tao. At itigatang mo yung sinulid, natangkon. Kami, esta. Kumita ka na talaga, manulit pinanggatang na siguro dito. Obegon tas. Per kilo pinaggatang dito eh. Obegon, yun. Per kilo. Sa dito mo piningla, may tira na. Saan tayo may lagot Manon, nga nasurok, Manon. Yung may sa kilaw? Oo. Ayun. Ano, soba na! Hindi ka makita nga Nakamera sa hedes? Mercedes. Agad sa Ito, Obegon di per kilo. Obegon, o ship. Pagpakulay na sa samtyanan lang siguro. Ayaw pa Obegon di may sa kilo, manunong ka di jay. 20 may sa kilo, pinakala na. Tapos ila ko na ti... Saan nantay ko pakulay ti... Baga per kilo mga itchunan. Yun o. Ti per kilong taon. Di ko... Pagpakulay na pagpakulay na itchunan. $2 ko na. Saan to ilako ni bossing at asur nga manon. Ore, manong ko ng lata na. Imanon? Imanong. Di kumita ti, ore kita na. Kita kalagit kita. $1, tapos ti $2, $2.5 ko lang gastunan ti may sa kilo. Sinila ko $20. Di kumita $17. Kada kilaw. Kada kilo ko mano peso. 20. Kumano ito nila, dito na lang talit siya ng amo mo niya. Isong mo na, kaya mga puros Mercedes, dito nakalatas ako. 1 peso ko 20 pinagatang natin. 20 ito pinagalaw sa karibo. Sando agpakulay ti 120 ko naman no. 100. Ay 100 ko naman down. 120 po na. Sa nila ako di sa karibo. Isong mo na, kaya mga puros Mercedes sa dasahan mo. Yung Mercedes, di kita kasama ng Mercedes. Isong mo na, kaya magbanak talaga. Negosyante, bebenda ka lang kung di kita ka. Katakla jure bibuyaan da. Kita. Ore, pulyang ka tiya. Ore, reject ka. Kad nagpulyang may. Upo na yan. Di kita babak sita pulyang. Dagat ti. Kailan pulyang dita? Ita bangya. Nakatamba. Upo na yan. Jure man mapulyang mo. Sumo lang, Mercedes bandita. Ay, Di nagdita may sabro. Dito lang pinagkamada, pero hindi ka mo yun. Puros Mercedes ka, dasahaw. Grabe, talaga negosyante. Suka, ba natin Korea ka? Ang Chinese, ano? Kagatangan dala di China dito, 20 ko na. Wow, 20 katangan dala China, tapos kailangan ko sa Aribo. Unay ka. Sumula nga manong Mercedes, iba ta. Talo, dua. Dua. Sa Adores House na.